Salamat nakapundar at yung motor. Kaya nanay mi ba kayo sa si magkapukapwas balay, tambay-tambay pa na akong tiyan. Ini, nanang kay kalingawan, chicks na ko. Kalaag-laag na ko bisig asa. Suri-suri, siyempre magkapamiga, ikatarong ani. Wheels na naman yung motor, baka bayo nga masakyan-sakyan na sa tamad to. Sa araw kabitin po na sa mga barkada. Kung ako bigay turmo, amis pa kayo, pinanggaon na rin. Kaya maugin na magdilas to ah. Hindi mo matay tsura, pero itong motor. Perfect niya. Oh, saan mo na ang itulak mo ni mo? Yati kay pre, nahubusan pre. Na, mauna. Ibalik yan yung motor para makapalit ng gasolina. Palit ng gasolina pre, ngamingaw kayo, wapasayro. Pasayro, asa masabi ka nagturno? Dito sementeryo. Na, buang-buang guru ka pre. Asa mo kadungog-dong ang patay ng sakay pagsingol. Tingnan, rabog na ko pre, og puso bang pasayro. Ya, kung sabihin na abtanin mo dito, wala. Ano kay paggasolina? Gani pre, pakul malas tag 50 da pre, pang gasolina na ko ba. Na, nagturno mo na ikaw dali para mga kwarta ko, pangayuan na ng kunin mo gasolina, naunsa naman noong ka. Labighat pre, abot lagi pre, nalagit yung kita pasayro ron. Useng! Uy, Useng, matanawaw. Uy, Dabs, pasayro maguro na o. Puro pasayro gini pre. Ilang kol, pwede mangutana kol? Oh, pwede kayo dong, asam di ka baton? Pwede kayo magpatod kol. Pili ba mangutana lang ko? Oh, saan yung pungutan ni mo day? Aw ka ng kol. Kita ka sa kumangod kol. Ha? Mangot? Kasi mo mangot mo? Aw ka tugong kuan kol kanang pangako niya kalkag og buhok. Ay, kang ibo? Na ko nailan pero katong buang to sintro. Unsay buang? Tugan tangan di ko ido, di bang gusto siya buang. Bakit hindi ka man kasi mong mangot dong ba? Wala day mo kabantay kol. Kanang permal lang kong motor niyo kol be kay ako siyang pangitaon. Na, di gina ko na ipahiram ang motor dong. Namasayro, biya mi dari dong. Sige na good kol kay nawala na magukudre sa manggan ganina pa pangitaon ako siya ba gibiyaan manggug ko. Ah, pasensya na jud kay dong. Samot na ni ako, wa jud gasolina. Saan man ako niya? Pero kol, di ba hiling man mong mga manok? Ay, oo, hili, may mga manok, oy. Panari pud mi dong. Nasakto kay mga kol kay naitig ba kayo dito sa unahan? Oh, asa mo na, mga tuta. Aw, na dito sa unahan kol pero nalay pulis bawal daw magmotor. Ah sige, baktas lang ta pre. Nabuno po ni gasolina akong motor ba. Sige pre, maktas lang ta pre, kay manari pa ta dito. Kusog tigba kayo ba? Kusog kay tigbakay. Na dito tigba kaya. Hintay makadaog mo mga angkol oy. Og binas kay ta Mas dili ron. Ikaw mo sa mga inana day no. Sakto kay mong plano ni Jikoy. Ikay, nauna na kay. Ala kuya, saksi sa tong plano na natay motor! Katay mo karugoy. Katay mo. Ay nga ba, naituti oh. Andam na. Dili ka handal kuya. Ay tama, wala mo na ng gasolina. Tulak ka na kay. Tulak ka na.